Na-video. Yan, papunta po kami ng baler ngayon. Bye-bye! Wait. A few moments later. So we're here! Welcome back to my YouTube channel, guys. And andito naman po kami sa Ermita Hills, kung saan mamimili kami ng mga souvenir. Ermita Hills, ayun. One hour later. Narinig ko na yung ano ng phone. Oo, mababaw. Mababaw. Hindi sarap. Sarap. Parang kumain ng Jollibee. Malamig yung tubig. Jericho? Huwag na tayo yung Hindi na. Ano kayo sa may falls mismo? Asya na to. Ito na yun. Ano, punta tayo mismo sa falls. Paano tayo mag-swimming dito? Sige, Kulas, iba-vlog kita. Sige, sino maliligo sa falls? Ang lamig. Ay, puta, ang lamig. Lamig, ano? Sarap. Sarap. Sige. Tapos ayun na lang. Yung din yung pinaka-green. Tara dito. Okay na. Oh, wag. Ay, di. Tara na namin. Sikulas. Lumaki ka kasi.
Naligaw na ako. Ligo, wala ba sisisid para mabidyoan ko? Ano ba? Ano naman ang chinelas eh? Go na! Go! Diyan. Go na! Nanginginig go! Go na! Go na! Dali! Tawag! Dali na! Wait lang! Wait lang! Hoy, doon kayo sa mismong falls. Ay, ako. Ibidyo, ay! Nakakatuwa. Nakakatuwa. Pwede makita mo yun. Ha? Nakakatuwa yun. Ha? Nakakatuwa. Ha? Nakakatuwa. Ha? Basta pa. Sinasa ako. Dito! Hindi nalalamig eh. Wala may paputi mo. Vlog kita, dito ka doon. Yeah, guys. Hoy, bitawan mo yung phone mo. Bitawan mo yung phone mo. Bitawan mo yung phone mo. Kukuha na tayo ng picture para mama. Bitawan mo yung phone mo. Ay, nababasa. Nababasa. Ay, basa sa paa. Basa sa paa. Basa sa paa. Seryoso. Ay, unas. Punta ka doon. Ligo ka na. Pero doon. Liga doon. Sige, Nicole. Ligo. Hoy, pag sinelas kayo, masakit sa paa. Masakit sa paa. Oo, yung sakit sa paa. Asa si Arnie? Sige, punta ka doon. Si Arnie, bawa mo. Doon o. Arnie! Nicolas! Uy, tara na! Mamaya uwi na tayo Punta eh. kayo doon. Wait lang. Huwag ka nakamas kayo. Oh, pwede na. Tanggalin niya. Paano tayo muli? Bigay niyo kay Kuya Egay. Ay, maliligo din ako mamaya. Tayo. Ang lamig. Hindi! Ay! Tara, paligo tayo sa lamig. Lamig, oh. Richard, baba na. Giniginaw. Guys, sobrang lamig. Sarap. Ay, kung pa pumunta man yung video ka, pwede yun, hindi ba sa likod? Parang masahe ka. Langoy nga kayo doon, Nicole. Langoy ka nga doon. Nicole! Nicole, langoy ka nga doon. Ay, lumaki kayo. Pakita mo yung sa